today's vlog guys, magluto tayo ng soup. Ano to siya? Chinese soup. Soup sa mga Chinese. Pero itong lulutin ko is my own version lang to. Ito yung mga ingredients guys. Mga ingredients. Ito yung pork. Inanuhan ko na to siya ng maligam-gam na tubig para yung dugo niya, mawala yung dugo niya. Tapos ito yung mga ihalo ko dyan. Ito carrot, potato, ito dates. Iba din to siya. Ito dates. Ito, ano bang pangalan ito? Jujube? Parang nakalimutan ko. Parang ano na yan. Ito yung ano to siya. Gulay na salted. Ito siya salted vegetables. Yan ang i-ano ko guys. Yan lang yung ingredients ko. Okay, kasi kumulo na yung aking tubig. Kauwi ba? Tubig. Lagay ko na yung ito yung pork. Nakugas na ako ng kamay guys. Inanuhan ko na to siya ng ano ng mainit. Pero meron pa rin dugo siya. Inanuhan ko na yan siya ng mainit na tubig para malinis. Yan na. Tapos ilagay ko na lang to lahat siya guys para isahan. Para isahan lang siya. Ito na ilagay na. Naghugas naman ako ng kamay so carry lang. Carry lang na magkamay tayo. Kinamay lang umayos na. Lagay na yan lahat. Para maano. Para lumambot siya at saka ayan na siya. Takpan lang natin. Wala, yung ako, dapat sa ano ko to siya lutuin guys, sa slow cooker. Kaso yung aking slow cooker, hindi naman nadala. So, dito ko na lang siya lulutuin. Yan na. Ito, pag ano pala to mamaya. Pang torta. Mamaya ko na yan siya lulutuin. 1 hour guys. Yan na siya. Luto na siya. 1 hour ko yan siyang pinakuluan. Ano lang siya, low heat lang siya. Yan na, ready to serve. Ready to eat na. Ito na ang soup. Luto na siya. Mga umata. At ito ang aking tortang eggplant. Tortang eggplant pala to guys. Yan, soup. Ito na yung soup. Soup natin. Soup. Yan.